walang parcel. Nangyari? Tips sa magaya kong seller, kaya panoorin mo itong video na ito. So, sa kagaya kong seller, dito sa Shopee, i-share ko lang po sa inyo yung own experience ko na meron akong parcel na nawala dito sa Shopee. So, actually, hindi naman talaga maiwasan yun, no? Kaya, lagi talaga tayong alert, lalo sa mga customer natin. Lagi natin silang kakausapin, or kung may tanong, dapat lagi talaga tayong sa kanila. So, ngayon, puntahan natin yung parcel na nawala na nung Monday pa pina-draft off ko sa aking rider. So, hindi ko talaga siya matrack. Yan, puntahan natin dito. Yan. Kasi yung, ito, yung stretch mark remover cream. So, magkasabay sila nito, oh. Nasaan na ba yun? Ito yung kasabay niya. Yan. Ito yung kasabay niya nung Monday. Order time March 7. Tas ship time March 8. So, yan. So, nag-order to sa akin nung March 6. Tapos, sinip ko siya kasabay nung March 8. So, pina-draft off ko lang. Ang nangyari po, hindi ko siya matrack. Natatrack ko, guys, natatrack po talaga yun. Once na i-shipping yun, matatrack nyo po dito sa shipping information. Yan. So, diba, wala. Hindi siya matatrack. Kasi, alam nyo kung bakit. Hindi siguro na baril, papasama sa truck. Yun. Hindi ko talaga siya matrack dito. Ayan. Yung isa dumating na talaga eh. Ito, dumating na siya eh. Ayan. Dumating na siya eh. Ayan. Bilis lang, kinabukasan dumating agad. Pero sa kanya lang talaga hindi. Kaya yan oh. There is pending item with your shipment. Please check your shipment to avoid cancellation on March 12, 2021. So, makakancel na siya bukas. Kasi, wala pa eh. Kaya ang ginawa ko guys, sinat ko po yung yung Shopee customer service. Nag-reply naman agad sila sa akin. Nag-update naman din. Kaya ayun, nag-send ako ng proof na talagang na-shipping siya. Kasi meron akong receipt eh. Tapos yun, tinawagan nila yung branch doon kung saan namin din-wrap yung items, yung parcel. Kaya yung kinabukasan, tumawag yung branch na, yun nga, nawala. Kaya hahanapin daw nila sa CCTV. Kaya nag-decide na lang yung branch, yung na babayaran na lang nila na worth $199. Kaya tips ko sa mga seller dito sa Shopee, guys, always alert kayo, lalo sa mga parcel nyo na shipping ka guys, sa akin on experience ko na nawala talaga siya. Yung pinapadala nyo, always track guys, kasi kagaya niya nawala sa akin, di ba? Hindi ko siya matrack. Nakikita po kasi pag once na shipping na siya, automatic dito yan siya eh. Gaya niyan. Automatic nakikita siya dito sa shipping. Pag hindi pala ship dyan, kagaya nito, bagong order ko. Yan, bagong order ko yan. So, bukas ko pa yan sa shipping. Tapos, guys, tips ko sa inyo ha. Tips ko sa mga, lagi talagang alert. Guys, kung example, may bumili sa inyo, tapos nakausap nyo sa ibang site, kagaya Facebook, or sa page nyo, nakausap nyo doon. Tapos, order nyo dito sa Shopee. Tapos, yung ilalagay nyo lang worth, kagaya nyan, lagay na natin dito. Sample natin si Brilliant.
So, si Brilliant is 300. Ang bibili ni buyer sa'yo is worth, marami siyang binili. Lagyan na natin worth mga 1.5, ganun. Tapos, ang ginawa mo, pinapasend mo lang sa GCash yung ibang payment. Tapos, ang ginawa mo, pinapaselect mo lang siya dito ng isang Brilliant Skin Rejuvenating Set. So, worth 300 lang. Tapos, yung pinapadala nyo sa parcel is worth 1.5. Guys, wag yung gawin yun. Kasi, kagaya nyo nawala sa akin yung parcel ko. 'Di ba? Ang laki. 300 guys, pag yun nawala, yung worth 1.5 na parcel, tapos ang nakalagay lang doon is 300 pesos lang doon sa receipt. Guys, yun lang po yung babayaran nila is 300. Yung worth 1.5 dun sa laman, hindi nila babayaran yun. Kaya avoid natin yung mga ganun guys. Ilagay natin yung kung anong tamang price dito sa Shopee. Kasi once magkanda wala yung parcel or naligaw ba kung saan, yun, at least yun, mababayaran nila. Pero kung kagaya niyan, 300 lang, tapos yung laman is 1.5, hindi na nila babayaran yun guys. Kasi on experience ko talaga yan. Ayan, sana may natutunan po kayo sa aking tutorial. Sa mga may tanong pa, pwede kayong mag-comment below para yung mga hindi nyo naintindihan, pwede ko kayong ma-replyan, tsaka pwede ko kayong maturuan. Maraming salamat guys.